Hi, Jim. Good evening. Hello po, ma'am. Good evening. Ayan, good evening sa iyo, love. Sige, kwentuhan mo na ako, Jim. Anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa Usapang LDR? Yes, ma'am. Ganito po kasi yung DJ Lala. May dalawa lang po kasi kaming magkapatid. This is all about my family. Ngayon po, gulong-gulo na po kasi ako kasi halos, although ako naman po yung breadwinner sa family, then ako po kasi lahat ang nagsushoulder lahat ng mga gastusin nila dyan sa Pilipinas. Then last po kasi bumili ako ng van para sa kanila, para sa kapatid ko, para naman may hanap buhay. Kasi yung kapatid ko, ma'am, ex-Saudi din siya. Then wala man lang po siyang naitabi or sa tinagal-tagal niya sa Saudi, wala man lang siyang naitabi. So ako na po yung tumayong nagsuporta sa kanya. Ngayon po, ginawa ko lahat ng paraan para hindi naman siya hingi sa akin kasi may anak din siya but hiwalay sa asawa. And ultimo po annulment nila ng asawa niya, ako po ang gumastos. Ayun. Then ngayon po, this month, siyempre alam naman po natin sa Pilipinas, pag kumuha ng sasakyan auto-loan lagi. Ngayon, ang nangyari, ngayong magbabayad na naman ako, nalaman ko na ang laki pala ng penalty. Umabot po ng 100,000 yung monthly ko. Dahil hindi siya nagbabayad? Parang ganun po, ma'am. Parang ganun po kasi nagtaka ako kasi nag-verify po ako sa bank na pinagloanan namin. Then ang laki na po pala. Tapos ngayon niya lang po sinabi. But on time naman po ako magbayad. So, ibig sabihin yung pinapadala mo monthly na pambayad ng sasakyan, unfortunately, hindi nakakarating bilang pambayad ng sasakyan. Nagagamit sa iba? Hindi ko po alam. Yun nga, gulong-gulo na po ako. Ang bigat po ng obligasyon ko. Hindi naman po ako sa nare-reklamo. Yeah, I know. I understand. May right naman po ako siguro na complain. Kasi nga, ganun na nga po ang nangyari sa mother namin. Di siyempre, tapos gaganon po ako ng kapatid ko. Kasi ginawan ko na ng paraan, inopen ko siya, binigyan ko siya ng negosyo. What happened to mother? Na-stroke po siya last month. Okay, pero si father? Okay naman po. Kumbaga siya lang nag-aalaga sa mother namin. So basically, ang naaasahan lang ng pamilya mo talaga ngayon, totally to sustain yung necessities ng bahay ay ikaw lang, Jim. Yes, ma'am. Ako po lahat. Tapos yung anak pa ng kapatid mo ay nasa poder ninyo. Yes, ma'am. Tapos ako po nagsusuporta sa pag-aaral niya, naka-private school pa. Sige, walang problema. Lahat ng kasi may pamilya din naman po ako dito. Hindi naman po lahat ng gustuhin nila maibigay ko. Siyempre kailangan ko din mong mag-save. Yes. Saka ang masama pa doon, ma'am, kasi although yung tinitirahan ko dito, kapatid ng mother ko, then kinakausapan nila, ma'am, na tinatanong kung magkano ba sinasahod ko sa kanya kasi sa kanya mismo ako nagtatrabaho. Tapos kinukwenta nila, may ganito ka pang trabaho tapos gumasahod ka ng ganyan dyan. Oh my God, what did they mean? Diba, ma'am, ano bang gusto nilang sabihin? Okay. When you say sila, sinong sila ang nagkukwenta ng sinasahod mo? Sila, kapatid ko, siguro ang father ko, like that, something like that. Okay. So, unfortunately, yung father mo ay tinitignan na din pati yung sinasahod mo dyan sa ibang bansa. Yes, ma'am. Parang gusto nilang palabasin na dapat yung sinasahod mo na ganyan, parang gano'n, ibigay mo sa amin ng ganito, ganyan. Parang gano'n ang pagkakaintindi ko, ma'am. Kasi nalaman nila na yung binili ko na sasakyan, binigay ko na yun sa kanila. And then nalaman kasi nila na in my wife side, parang gusto ko rin ulit bumili. Okay. Gusto mong mag-provide naman ngayon para naman sa side ng wife mo back Yes, ma'am, here in the Philippines. Yes.
nalaman kasi nila yun, ma'am. Tapos yun, this month, ganun na ang nangyari kung ano-ano nang hinihingi. Tapos ganun pa ang nangyari sa previous na sasakyan. Hindi ko alam. Okay. Pero you do monthly. I mean, syempre nagtatry ka mag-help sa mom mo kasi alam mo din naman na ikaw lang din yung source nila. Oo. So nagmo-monthly ka din sa kanila, nagpapadala ka din monthly. Yeah. Mm-mm. So, sa totoo lang, Jim, sa ginagawa mo nga, I mean, you can try to hands off na kasi, syempre, your brother is now an adult din. Kumbaga, may anak na siya, he needs to step up and all, alam na siguro niya yung condition ng mother mo, ganyan. Kumbaga, dapat kung tutulong ka man, ang tulong mo na lang ngayon ay sa mga magulang mo. You don't have any responsibility para buhayin na talaga, sa totoo lang, yung kapatid mo. Kasi he is able naman wala naman siyang kapansanan, he's fit to work, kumbaga binigyan mo na siya ng kapital, so it's a bit too much for him to ask more from you. Plus, ikaw pa yung kumakargo ng anak niya na dapat ay responsibilidad niya. Yes, I'm saying this to you kasi Jim, I don't want you to feel bad. Ayokong maramdaman mo na parang ano ba, obligasyon ko ba talaga to? Kasi ako yung nakakaangat. Kasi hindi naman porket ikaw yung nakakaangat, ibig sabihin, kailangan yung pera na meron ka, ibibigay mo lahat sa kanila. No, of course, dahil ikaw, in your condition, you have your own family, hindi mo naman hinihingi yung perang meron ka ngayon, love. Pinagtatrabahuhan mo naman yan. And siguro naman yung asawa mo is working with you. So, alam mo yun, kumbaga, it's a joint effort as to why ganyan yung capabilities ninyong mag-asawang tumulong sa mga pamilya ninyo is because you work hand in hand together in order to achieve kung ano yung gusto nyong i-achieve in life. So, naiintindihan ko yung kumbaga kahit papano yung sama ng loob mo for hearing words like this from your own family. Pero, are you even sure na tatay mo talaga yung nagsasabi nito? Kasi feeling ko your dad will not be is not capable of telling those words against you after everything you've done for them and after everything you are doing for them. I don't think capable yung papa mong magsalita pa ng ganyan. And feeling ko naman, Jim, hindi mo nakilala yung tatay mo bilang ganyang klaseng tao. No, ganun na talaga po siya, ma'am. Kasi talaga? Mapanghanap na talaga siya? Yes, ma'am. Alam mo, ma'am, last month, ito pa yung isang pinoproblema ko. Last month, di ba, na-stroke yung mother ko. Then, lahat ng properties namin sa Pilipinas, although wala nang magawa yung mother ko kasi nga disabled na siya. Kinukuha niya lahat, tinatago niya lahat ng mga documents, sa mga bangko. And then sabi ko, ba't mo ginaganyan? Buhay pa naman si mama. Ginaganon ko sila, DJ, yung father ko. Tapos sinasabi niya, walang makakakuha nito sa akin lang to, sabi niya, ma'am. Ang history po kasi ng father ko, may kung wala na talaga siyang mahawakan, nagbebenta siya ng kung ano-ano lahat ng mga, lalo na yung mga alaga namin, ng mga pinaalaga namin, mga animal. Nabenta niya without knowing my mother. So, natatakot ako kasi may karapatan din naman ako sa mga properties namin kasi isa ako sa mga anak nila, di ba? So, may karapatan akong i-audit siya. Yun pa yung mga isa kong pinroblema. Kaya naguguluhan na ako, gulong-gulo ako. Ganito, love, no, when it comes to properties, I suggest wag nyo na munang pag-usapan yan, wag nyo na lang munang problemahin yan kasi both of your parents are still alive and it's kind of off for any of you to talk about it na alive pa yung both parents ninyo. So, if I were you, wag mo na lang munang intindihin yan since dalawa lang naman kayo and if ever na yung batas ay mag-decide at the end of the day, it will be split in half naman talaga sa inyong magkapatid. Unless or otherwise, itong tatay mo ay magbibida-bida or aabid-abid, ang gawin niya ay transfer lahat ng properties under the name of your brother. Pero I suggest, Jim, lang as of the moment, iwaksi mo muna yan sa isip mo kasi both of your parents are still alive pa naman. In due respect na lang siguro sa nanay mo na
Kumbaga, right now ay buhay na, buhay pa, pinag-aagawan na yung mga properties niya. Kumbaga, a complete disrespect yun. If you feel like your mother is being disrespected, then don't step on that bandwagon. Wag mong gayahin sila. Hayaan mo silang gumawa nun, pero wag na lang ikaw. Pero ikaw, Jim, what you must do right now is you teach your brother a lesson. Itong sasakyan na to, unfortunately, Jim, please tell me I'm wrong. This is not under your name. Yes, ma'am. Yes, ma'am. It's under your name. No, it's not under my Ayan, name, yan, ma'am. okay. Kasi sa kapatid ko, kasi wala nga po ako dun sa Pilipinas. Good. Kasi if it's not under your name, ang malulubog lang naman talaga dito sa utang ay yung kapatid mo. Kumbaga, you can shell out, like for example, sabihin na natin, 25% of it lang. Shell out ka ng 25% of the amount that should be paid. But the rest, ipabayad mo sa kanya. Pabayaran mo sa kanya. Sabihin mo sa Ma'am, kanya. yun nga ang problema ko. Wala talaga siya. I don't care. I don't care. He needs to do something about it. Oo. It's about time. You let your brother grow. You let your brother be a man. Yes, ma'am. Kasi pag gano'n, umuubra talaga yung sobrang pagkamaawain ko. No. This time, you make pigil. Ikaw didisiplina sa sarili mo. Kung hindi mo madisiplina yung kapatid mo, ang disiplinahin mo ay yung sarili mo. Jim, tandaan mo, you have a family. 100,000 pesos is not really an easy amount of money to earn. Alam mong dugot pawis yan before ka umabot ng 100,000 pesos kahit saan ka pumunta. Hindi yan simpleng pera. Hindi yan napupupu, hindi yan tumutubo sa mga halamanan. It's not like that. You have to teach your brother a lesson. Kung hindi mo siya kayang disiplinahin, you discipline yourself. You have to be assertive about this kasi unfortunately, your brother ain't learning anything. Not a single thing. Biruin mo, ikaw na nagsabi mismo. Ang tagal niya nagtrabaho sa Saudi pero wala siyang naipon. Nagkaroon siya ng anak, hindi niya kayang pagtrabahuhan para mapag-aral. Ikaw pa nagpapaaral. Wala siyang pangkabuhayan sa sarili niya. Ikaw pa yung nag-provide. Wala nga naman, up until this moment, ikaw pa din ang lahat. Ikaw na nga nagpo-provide ng lahat sa bahay ninyo eh. Give him some sense of responsibility. Give him a job to do. And that's to keep himself together. To keep himself afloat. Total pangalan naman niya yung ma-jeopardize dyan. Yung sasakyan ay sabihin na natin mareremata or makukuha ng bangko, babawiin ng bangko, plus may penalty pa siya. Pangkabuhayan naman niya yung mahihirapan eh. Hindi naman maapektuhan yung bata kasi magpapadala ka. Siya lang ang mamamblema. Kasi wala siya. Pero he needs to learn. He needs to pull himself together. Kasi walang nangyayari sa buhay niya. At lumalaki yung anak niya na nawawala ng respeto sa kanya because of what he is doing. Kumbaga, kung ako yung anak niya, marirealize ko na lang yan na, paano ba yan? Si Tito na nga nagpapaaral sa akin, binigyan ka na ng pangkabuhayan before. What did you do? What did you do with your life? Wala ka nang pinagkakagastusan, nagkautang ka pa sa bangko. How did that happen? Kumbaga, let him realize his own mistakes and he will never be able to reach that point na marirealize niya yung pagkakamali niya if Jim is always on the rescue. Gawin mo kung ano yung sa tingin mo na responsibility mo, not to your family but to yourself. Kasi of course, may mga ginagawa tayo sa mga pamilya natin na kung tutuusin, hindi na natin talaga obligasyon at responsibilidad kasi meron na tayong sariling pamilya eh. Pero ginagawa natin tong unspoken na obligation natin sa mga magulang natin because we love them. Because we are trying to pay respect sa kanila. Kumbaga nagbabalik tayo ng utang na loob natin sa kanila for bringing us into the world, for pushing us to be in this position, whatever position this may be in life. Kahit papaano meron silang contribution doon eh. At yan ay isang unspoken obligation sa kanila that you pay back. You give back what they gave you. Pero yung kapatid mo, you don't have any responsibility dyan. The moment na nagkaroon siya ng sarili niyang asawa, sarili niyang pamilya, sarili niyang anak, he is no longer your responsibility. Hindi masamang tumulong every once in a while. Pero yung buhayin mo yung kapatid mo at yung kapatid mo ay unfortunately ingrato pa, tamad pa, hindi marunong sa pera, sinungaling pa, that's something na you don't have to drag yourself into anymore, Jim. He's no longer a kid, so don't treat him like one. Kung hindi siya natututo
sa mga salita mo. Let him learn through experience. Na, shucks, ito pala yung feeling na mawawalan ka ng sasakyan kasi hahatakin na siya ng bangko kasi hindi ka pwedeng magbayad and you don't have anyone to turn to but yourself. Maybe it's about time I pull myself together. I land on a certain job even with my age. Makahanap ako ng trabaho kahit ano pa yan. So slowly mabayaran ko yung sasakyan. Baka mabawi ko pa. Naintindihan mo ko, love? Yes, DJ. You have to teach him a lesson, mahal ko. Kasi if ever, Jim, swerte ka pa kasi hindi pa kayo gaanong nagtatalo ng asawa mo about it, pero darating at darating kayo sa punto na mag-aaway kayo mag-asawa because of it. Because you are trying to tolerate your brother's wrongdoings. Nagsasagutan na nga po kami, DJ, sa, Yun nga eh. Nag-uumpisa na eh. Kaya, Yan, exactly. So, wag mo nang hintayin na maapektuhan na yung marriage ninyo ng sinasabi mong lambot ng puso mo. Wala namang kume-question kung gaano ka kabait. Walang kume-question kung gaano ka generous in life. You don't have to even speak in behalf of yourself. Your actions can tell the story. But then again, you don't have to be stupid both at the same time. Helping your brother out of this one is stupidity. You can shell out a few, sabihin natin a few thousands in order to give him a starting point para makapagbayad. Pero you don't go there and tell him na, sige na, ako na magbabayad pero this will be the last time. Kasi I'm telling you, Jim, the fact na alam niyang kaya mo maglabas ng 100,000 pesos, I'm sure na hindi yan yung magiging kahuli-huli ang pagkakataon na he'll put you in that position. Naintindihan mo ko, mahal? yes, DJ. So, ngayon, Jim, kausapin mo yung kapatid mo, sabihin mo, I'm willing to help you, pero itong amount lang. The rest, you have to find it on your own. You have to find a way para makahanap ka ng ganyang pera. Si dad mo kapag nagsasalita... Ang dami niya naman po kasi yung dapat panguhanan kasi binigyan ko nga pangkabuhayan. Binili ko yung sasakyan para din may... Siyempre, kasi in particular in Philippines, nasa Ilocos po kami. Ang dami pong tourist spot doon. But hindi man niya lang gawin sa mga makikonnect sa mga travel and tours. Uso ang para... Oo nga. You don't have to kumbaga kung kung nasabi mo na yan sa kanya and yet hindi niya pa rin ginagawa, Jim, that's no longer on you. Binigyan mo na ng tulong eh. Binigyan mo na ng sabihin na natin boost. Tinulak mo na para umandar kumbaga sa sasakyan. Hindi mo na kailangan hatakin all the way sa destination. Love, you don't have to do that. Hayaan mong gumawa ng paraan niyang kapatid mo. And when it comes to your dad, just isipin mo na lang na si dad ay bumabalik sa pagkabata at kung itong mga sinasabi niya, I just won't and I'll just refuse to take it by heart. I won't take it personally. Hindi ko na lang siya ipepersonal or hindi ko na lang to iisipin ng sobra-sobra. Iisipin ko na lang na si dad ay bumabalik sa pagkabata. Si dad ay, he's just like that. Ang focus ko na lang ngayon ay for me to be able to help mom, makatulong kay mama, tapos maiangat yung pamilya ko, makatulong every once in a while sa kapatid ko, mapag-aral yung pamangkin ko, and that's about it. I'm gonna enjoy life. I'm gonna stop thinking about stress. I'm gonna stay away from stress. Jim, you are far away from the Philippines. Itong mga territories or assets na sinasabi mo na pagmamayari ninyo na hinuhoard ng tatay mo is, kumbaga kung iisipin mo, patch of lands to or sabihin na natin na mga ari-arian to na worth less than what you have there in California. What you have there in California is a good, great, amazing family. What you have there is a good life, a stable one. So wag mo nang estresin yung sarili mo and focus on the good things that's happening with you and your family. Dun ka na lang muna magtuon ng pansin. Naintindihan mo ko, mahal ko? Yes po, DJ. Hayaan mong pumalpak yung kapatid mo. Hayaan mo siyang madapa. Hayaan mo siyang malugmok. Hayaan mo siyang malubog nang matuto siya. Kamukat-mukat mo dahil hindi mo siya tinulungan, kaya niya palang gumawa ng paraan and he'll soon realize na kaya ko naman pala eh. Kung gugustuhin ko lang, kaya ko naman pala. Then maybe this will be the type of lesson na dapat dati niya pang natutunan, pero dahil ngayon wala nang gym na tutulong sa kanya, wala nang gym na sasalo sa kanya,
eventually will get through him. Eventually, this time around, maiintindihan niya na yung lesson. Naintindihan mo ko, love? Yes, DJ. Yes po, DJ. But ang problema ko naman po ngayon, DJ, kung yan ang gagawin ko, kanino ko po i-send na naman ang allowance nila monthly kung yung pangbayad nga ng sasakyan hindi nakakarating. Then kasi disabled naman na yung mother ko. Kasi sa kanya dati nakapangalan. How old is your pamangkin? 15 years old. 16 years old. You ask 15. 15. Hindi pa siya pero I think she can have an ATM eh. I think so. Kumbaga you ask banks kung saan kung anong bank anong age limit ng bank when it comes sa bata, kasi ang bata ngayon nagkakaroon na ng ATM eh. If that's the case kasi na pwede nang magka-ATM yung bagets. Pwede mo na yung magtiwala kasi kasi anak pa rin, hindi na rin po kasi magtiwala sa bata kasi most of the time, tito gusto ko ng ganyan, tito gusto mong bilhin mo yan. Hindi, wag mong kung makakahawak pa siya ng pera. No, love, ibibigay mo lang sa kanya kung ano yung kailangan niya. Baon and tuition fee. Nasa sa kanila na yon. Kapag ginastos niya yung baon niya, hindi wala siyang kakainin. Kapag ginastos niya yung tuition fee niya, hindi siya mag-aaral. That's how you teach a person how to handle the money. Yan, DJ, I'm talking about the allowance ng mother ko, kung anong kailangan nila. Kanino ko nga ipapangalan? Sa kanya pa rin ba? Hindi, I mean, love, yung mga ganyan kasi na allowance, you give it to them. You give it to them. Ngayon, kapag nawalan ng pagkain yung mama mo, kapag nawalan sila ng allowance, kasalanan na nila yon. But that's the end of it. That's the amount of money you'll be sending sa kanila. Sabi ko nga sa iyo, love, whatever they do with the money, since you gave it to them already, although alam kong it's with a purpose, nasa sa kanila yan kung paano nila gagastusin. Now, kapag depleted na yung allowance na binigay mo sa kanila, hayaan mo silang mamoblema. Naintindihan mo ko, love? Now, if gamot ang pinag-uusapan natin, if medical yung pinag-uusapan natin, if tuition fee yung pinag-uusapan natin, I think dahil medyo some kind na high-tech na yung processes natin, there's a process online you can search in order to get the money transferred straight to the school from your end. Pwede ding, alam ko, pwede na ding magpadala ng groceries through certain food applications from one country, tapos magsasend ka ng food doon, babayaran mo lang siya through ATM or credit card dyan na available sa'yo. I think you can do that na. And I think yung mga drugstores are able to, sabihin na natin, comply na din sa ganong klaseng proseso. You just have to search on it. But you only give them what's necessary and nothing more. Ngayon kung yung bagets ay nasasanay ng tito, bilhan mo ko nito, tito, bilhan mo ko ng ganyan, tito, bilhan mo ko ng ganyan. You tell that kid na no. We do sabihin na natin, we do a reward system. You do good in school, I'll reward you. Pero you do not do good in school, pag nakita ko yung grades mo hindi maganda, there's no reward. That's how you teach a child to value the money, to value a gift. Hindi porket merong pera, bigay ng bigay. Naintindihan? Love, ikaw yung may hawak ng pera. You should have the control. Don't let those people control you. Yung bata, yan ay bata. Disiplinahin nyo yan. Hindi yan pwedeng magwaldas ng pera nyo. Kayo ang matatanda, kayo ang mag-decide. Naintindihan? Okay po, DJ. You just have to toughen up. Kailangan mo lang maging quite assertive on this one, Jim. Kasi if not, they will overthrow you sa lahat ng decision making. Susunod at susunod ka na lang sa kanila. And that's not something that your wife will appreciate. Okay? Yes po, DJ. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin at iparating dito sa kapatid mo at sa daddy mo, anong gusto mong sabihin sa kanila? Wala na po, DJ. Nag-English lang ako pag kalmahan mo na, Jim. Kalmahan mo na. Kapag ganito yung mga moment na naiinis ka sa kanila, just look at your beautiful wife, just look at your beautiful kids, and just be thankful. Kahit papaano, mas nagpapasalamat ka pa din na ikaw yung nasa giving end, hindi nasa receiving end.
Kumbaga, kahit papaano, magpasalamat ka pa din na ikaw yung able. Ikaw yung may kapasidad to give at hindi ikaw yung binibigyan. Although minsan nakaka-stress, minsan nakakapuno, minsan nakakainis, still, we have to be thankful. Kasi tayo nga talaga yung nakakaangat. Ikaw nga talaga yung kahit papaano, mas maalwal ang buhay kesa sa kanila. Okay? Ay, wala na siya. Nag-reconnecting. Nawawala na talaga siya. So, Jim, baba ko na ha.